Kinakamusta ka nga pala ng mga kapatid mo. Si Bunso, sasampa na naman ng barko next month. At tinatanong kung sasama ka daw sa airport paghatid. Dating gawi, anak. Namayat ka, anak. Napaka-pogi talaga ng batang to. Simpatiko, mabait pa. At for sure, nag-jo-joke pa rin to dun sa mga kasama niya dun. Sobrang excited niya sa pizza noipi niya. Dalawang taon din namin plinana yun. Tapos yung sisig pizza niya, sobrang sarap. Sabi ko nga sa kanya, papatok yun sa masa for sure. Tapos sa birthday niya next week, dami-dami niyang gustong bisita. Halos lahat ata ng classmate niya simula elementary hanggang college, in-invite niya eh. Sabi ko sa kanya, gisingin niya ako. Kasi pagluluto ko pa siya ng paborito niyang longganisa. Pero hindi niya akong ginising. So, nagising lang sana ako. Kung hindi lang siya umalis, sana napigilan ko pa siyang umalis. Sana nandito pa siya. Kung nagising lang siguro ako, baka nandito pa siya. Ay, kasalanan ko. Kasalanan ko, Nay. Anak, hindi pa tapos ang buhay. Walang nakakaalam kung bakit kailangan mawala ang mga mahal natin. Pero dahil mahal natin sila, isipin na lang natin na ayaw nilang makitang malungkot tayo. Hindi ba, anak? Di ko alam kung paano, Nay. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung paano, ang dami pa naming pangarap. Andito pa kami, anak. Andito pa kami. Pamilya mo. Kaibigan mo. Kakayanin mo. Kasama mo kami. Mahal namin si Bien. At mahal na mahal ka rin namin. Kaya mo yan, Meryl. Kaya mo yan, anak.